So, ito na yung big event natin dito, mga boss, no? So, ito yung parehas na derby winner natin. So, meron wala, mga idol. So, parehas abuhin tigre. Sa pula, mga boss, ito yung super natin na 31. Itong wala naman super natin na 30. So, napakagandang laban nito. Tayo sa materialis, mga idol, hindi natin kayo tinipid dito. So, let's go. Laba kang may alam. So, syempre mga idol, sipat kilatis tayo mga idol ha. Sipatin natin itong bandang wala natin. So, tigre na 32 yung timbang. Super, winner. So, meron naman tigre din. 31 yung timbang. So, parehong super nagagamba mga idol. So, sipat kilatis tayo mga boss. Papagalawin ng mga body natin to, no? So, yung kasama natin dito mga idol. So, let's go. Unang kinuha si 32, no? So, tigre ng abuhin. Pareho mga boss. Parehong derby winner to ng timbangan, no? So, super nagagamba to. Kayo ng kumilatis mga idol, no? Kasangay dito. Mas malaki-laki ng konti itong 32. Pero, kita nyo naman sa itsura, hindi nagsisinungaling pagbatanda, no? Pero, ano na kasi ito mga idol, kumbaga sa ano, tested and proven. Pero pareho naman sila. Tested and proven to mga idol. Parehong tested and proven to. Ito super talaga, oh. Kahit saan nyo tignan to mga idol. So, 31 yung timbang. Napakagandang pang derby nito. Pero, may prepare ako kasi mga bago. And then, let's go mga idol. Kayo nang tumingin. So, let's go mga boss. Bibitawan na. Kayo nang humusga mga idol, ah. Manonood na lang ako katulad nyo. Laba kang may alam. So, kita nyo naman mga idol, no? Yung bandang wala, sumakbal siya pakanan. So, yung bandang meron naman sumakmal pa ilalim mga idol. So, nahuli yung bandang meron sa bandang gilid niya, no? So, wrong stepping mga idol. So, napakadiin ng kagat ng old talaga. Pati na naman yung bago, pero walang tama yung old dito mga idol. So, parehas to derby winner to. Tested and proven ng mga gagamba to. So, yun lang talaga. Parehas yung gamot, parehas na kondisyon. Ako din naman ang kondisyon. So, wala tayong magawa mga idol. Bilot talaga. So, klaro mga idol. Ito nga, 2 puntos. Panalo si wala. Si Miron. Bagsak si Miron.